Okay, we're back with our third and final set. Karubahan your show with your Manong Jun Sariara sa with John Mark Pastor. Dito lang kasamit ang radio station Tintayar, Cagayan Valley 97.7 City Radio, Santiago City. Nagsamit, kita itatay lang nga po. Imay ito natin ang apak iti may isang bag nga Biosynergy Organic Fertilizer kan may isang litro nga AgriSaver Liquid Fertilizer courtesy of our of course, sponsor Sir Fred V. Alili and Sir SP, Sangguniang Panlalawigan Arcomedes of the 6th District of Isabela. Kasangarot apo, kapak nang iti adda kami manan, naba na nga po ti gagayam, apo, so nga dakil unin ti pagyamanan mi kata kayo. And of course, iti Municipal Mayor iti Ilimi Ramon Isabela, Sir Jesus Dilagdaran, thank you so much apo ti pa nag-sponsor mo iti programa tayo. It's been 3 months since nag-start isuna. And very supportive apo iti 4 decade daw ng mayor ni. And antabayanan nyo para iti final hour, final damdama, final round iti name the tune. May samanin apo nga sunata tinaputar ko kat adati na isalasalumin ang pauno na dayta. Yan, iso nga lalaingin nyo apo damdama iti Agamiris. It's not just a title pero dik amo no kasano adati twist na basit apo so lalaingin nyo ti mangpukto damdama. Ket adupay apo ti pa-premium ay padawat tayo. Mantik kami ti load damdama 300 pesos again and another may sapay apo nga plancha. May isang set pa nga plancha kan pagpaburukan dito no maditali ko dami and may isang electric fan so nakatado. Masapol nga maitet tayo amin tata nadagsan no iyawid mi ulit. Dati barbarang masang ko naman lang nyate alan na nga ta. Sino nga dayta? Kuya Melvin damagaman. Damagaman no sino dito nga nangapak ta interviewin tayo mamo data basit ore pagkanito lang. Makatiunag balong. I guess it's this Niño de la Cruz of San Miguel Ramon Isabela. Siguro. Ayan, Niño de la Cruz. Oh, Niño de la Cruz. Oh, thank you so much. Ato yan. At iti agbalimutan na po nga pagbagasan na tilod. Iti adda kami man ang tatunggal. Kanito mga abak ti 300 pesos. And this time, may sa apong iyawat mo lang dyan. Pares, iti electric kettle ken the plancha iti naala na apo itatakita man la ang basta no dingding kami iti adda kami man nagbibuya ka talagang atakil nga parabor umikag parang ito'y katigito'y agbibuya ka dati iti Facebook live kabsat ayan kat may kamamat sumarita basit ito ayan interview taman data may mapi ka sa nalidom mo ti aldaw ko dito ayan so sige iti duman natam. Apo, excited ang mga makamam mo. Tatalaman kita ti personal. Ngayon, dandani doon Domingo, apo, mga abag natin nga pagkayam tayo. Ayan, kantay matigong tao nga interviewin tayo. Makita mo, kasano ti kinawara, dito istasyon tata, ti kinarigat na. Aji text line tayo balong. Ayan na. Ato yun, dapat ito. Kita mo, kasano karigat, ti obramid tayo. So, naimbag, nga bigat mo, ading kunak, na medyo malam, ading ninyo. Yung pagpabiyat mo, anong dyan? Ayan, and haan nga dito, iti umunang nga gundawin nga nangabak ka, iso nga paulit-ulit, kat anyang mo timakunam, iti adda kami manan. Aliag sa ukalat ka di. Ayan, adda kayo mga kablaawam lang yun until live, di kita ikapamilyam. Kablaawam ni mother ko dyan, San Miguel, anong dyan. Ano obra na tata ni mother? Madadji lang balay mo nang agid itang nga ta, tugtugaw nga ta, tatay pinanawam. Ano obra na? Nakatugaw mo nang dyan. Nakatugaw. Okay. Apo talaga nga manong dyan na aming umurdong ti sa una. Anyway, manipot iti 4 decade duwaw. Iya, itong balong literato naman. Kaya dito nga price kit nagapo iti LPGMA number 75. Iti balota. Iso nga, ayun na. Ayan na tagigil ng baka na. Ayan, pa ng kabalong. Ayan, bitag selfie kami lang bit apo. Ayan. Thank you. Alamon. Iyawid mo. Ayan. Ayan. Okay. Congratulations once again from Adda kami manan and of course LPGMA number 75 kada kita balotas. Ayan. Okay, mabalim mo nga mangrugi nga planchaon dagiti badbado niya. Thank you. Okay.
So that's it. Okay, thank you very much, Carmelvin. Ayan, iti. Marong, iti naka-online balong? One, hi Lodi, pa-shoutout naman po watching here in Hong Kong from AM Galindon, Lagana. Pa-shoutout po here in Ramon from Venus Blanco. Watching from Russia from Marietta Sagun. Nagbalik uli ang FDD Mosta and Angkaruba. Watching here in Los Angeles, California. Happy Sunday. Ganana ni Flor Villa pa. Hello po, shoutout from Jeddah from Cynthia Balitbit. Happy watching from Malaysia from Christy Angel. Watching from USA from Neida Aquario. Pa-shoutout mga idol ti amin nga taga-Mangga, Quezon Isabella from Hill and Cruz. Watching from British Virgin Island. Salamat from Micaela Reyna. Good PM po from Clarina Ortiz. Hi mga idol watching here in Aguo La Union from Joy Ofanya. Pabati po kuya. Yung mother-in-law ko nasa Kuwait na nanonood lagi sa inyo. Si Mama Marilu Santa Maria Sis Perez from Lalain Wanya. Hello, Auntie Charity. Still with you. Karoba ko na. And of course, ni Manang Edna kin Elmar, di talada nga ang mga tatarabi kanyata. Ngarod, another, ikanta kay Mantichan sayo na pong sumungbat for another 300 peso load. Manipod mo at ita abroad mo laeng. So, Facebook Live, ti pagsungbatan da. Facebook Live, ta load nga. Logyom sa mo ti kita katuyan. Nakadumong ngamin ti papremyo nga kwa physical appliances, physical things. Physical appearance. Ito'y lato na kita tahamang nga mabaling nga mga radyo taga-abroad. So nga, nagiti taga-abroad nga dati familia na ti Pilipinas at dati gundawa yun na po nga mga bakmet 300 o yun marigaluan nyo mo dagiti diti Pilipinas bagla dati pang tawag na kada kayo kada pang Facebook da no Messenger Live ayan di ba ngarod 300 peso da apo ti mai parabor kaditi mo nang makapugto ngem dapat ada apo tinagan na ti papanan na ken di cellphone number nata no ma-picture may automatic an apo so data lang ti nakasimsimple nga paganurutan nga daw dawati mi ito'y Facebook Live hanga dito'y text line ready na wag dahil nga rin na po dito tatatlag nga sunata for our last last load dito'y tatang kwa damdama plancha manan okay dahil ito yan na po ulit naman di pagkanurutan ta nalawag ato nga minti sumungsungpat nga di title lang nagan mo ada nagan mo automatic dajin nagan di papanan na nagan di papanawan yung number tapos sa title talo ti daw dawati may apo nga linaon ti sang bayo nagan di papanan cellphone load cellphone number na kan di title na dahil tingar din apo iti datatlag nga sunata prize courtesy of Giovanni Vizcara of Oscaris naman Isabela. Say to you, I love somebody new. You were so good to me always. And when I see your eyes, I can't go on with love. It breaks your heart, but I just can't hide it. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. No, I can't be so strong.
Don't look that way to me. It hurts you so, I see. But I just can't go on with love. I gave you all I have, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too. La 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 la. La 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 la. I've been away too long. Okay, Karuba, at atin nga ba ka na po, nagpartak na talaga, nag-aduti Simong Bat, iti Facebook Live. Kita man balong? Aduda. Aduda. Ayan. Aduda, pero may salatin ng abak. Of course, and once again, 300 peso load courtesy of ating Giovanni Vizcarra-Vascaris Ramon Isabela. Ayan, dati na dyan ang abak. Okay. Announcement balong, tinangabak. One from... ayaw kong gaya mo yan. Ikabil na lang gaya mo, ginagan na di number 0938 plus something like that. Tapos, the answer na, I've been away too long. Accepted. Uray no hang I've been away lang po dito. Too long. Our winner is... Yan. Romel. Kahit iti pa panan na apo, di cellphone lo. Sige, minum mo na. Wrong spelling. Diba, wala siyang I've eh. I've been away too long, sabi niya. Wala yung... awanti apostrophe V na. So, congratulations to Romel. Iti pa panan tilod na is Rachel Lapitan. Iti di tayo mo na mo. Ayan. So, I've been away too long, ti answer na. Ayan. Ken, dagiti si Mali apong hangan nga bak. Better luck next time. Ulit ato pa'y madaputi padawat tayo nga. Pa-premyo. Dapat dito likutan tayo. Dagiti tayo electric kettle and of course flat iron and may isang electric fan for this day. From LPGMA. Ayan. Kinunagtatay nga the special guest tayo tata. Apo may isang pagayam tayo nga nakaubing nga nakapinpintas launay. So, iyaban tayo man ni ading kung nagpailata at ubing nga rod. Ading Sheena Tan of Santiago City tata. And she's running for congressman. Ayan, kat interviewin tayo. Ayan. Hello, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig at ating mga viewers sa Facebook Live. Ayan, apo nakaupubing. Ilang taon na si Ading Sheena? Magto 27 po, 27 into no August. Oh, so you can speak Ilocano? Kunak malako. Anak mailako. Ayan, and apo, naggasat nga tandag iti tatang kinanang mo kasi at the age of, manutong mo di pumasaka iti law. Ako po ay 19 when I passed the CPA board exam. Tapos po, kasi sa Philippines, we need a 4-year pre-law course. And then po, I studied law sa Ateneo. Passed the bar 2016 po. I was 24 years old. Apo, nagubing. And may exercise mo daitan?
Aha. Okay. Nai-practice din po ng 2 taon sa Maynila at hanggang ngayon po humahawak pa rin ng kaso ng ating mga kababayan. Kaya kung may kailangan po kayo, nandito po ang inyong anak na ready magserbisyo po para sa inyo. Okay. Hindi kita komportable, but mabali mong isidig. Ayan. Isidig ko man. Ayan. Okay. Okay, Allah. And, paano mo natutunang mag-Ilocano? Ang nanay ko po, diretso. Ang tatay ko rin po, diretso mag-Ilocano dahil si mama po, tubong Delphine Albano. Ang papa naman dito, syempre sa rami ng mga customers. Ang clients, yes. Sa Wellington ho. Sa Wellington. Ayan. Ag-selfie, tamampay. Diyan, Mark, magkatiman. Ayan. And she's running for congressman. Apay congressman ti Inkabil ususaran no DJ ko, nga congresswoman. Mabalinlata? Mabalinlata. Ayan. Okay, yung may sabay. Ayan. And, kang rona anati expectant iti ka-district tumam kengka? Siguro po na mas makikita nila ako. Ito nga pong punto ng buhay kong ito. Awan miti sa balik ko nga kumikom Manong John. Awan sa balik nga pa ko kumikumam. Kaya, yun po, mas makikita, mararamdaman po nila ako. At ito po, sabi ko kasi, kung next election ako tatakbo, baka hindi na ito ang prioridad ko. Kaya, ngayon po, ang punto ng buhay kong ito, talagang maibibigay ko yung aking 101% of my time and attention sa ating mga kababayan sa District 4. Yan, di talaunay, di masapol tayo dati. Di talaunay in times of nakasapulan da ka. So, iti naparpartak nga pa nagrespondem, saan ka namin pwedeng matagpuan? Nandito po, meron akong opisina po dyan sa may Batal, sa National Highway. Dyan po, or sa Wellington po, pwede rin po. Nandyan naman po ang ating mga assistants na talagang magdediretso po sa akin. Ako po mismo sumasagot dun sa mga tanong ng ating mga kababayan. Nagtataka nga ako kasi... May Facebook page din tayo, Manong John. Yes, naka-follow po ako doon sa inyong Facebook. And iso nga nagbalin na po nga pagayam ni attorney Sheena Tanta, da kami apo tinangarami DJ political jingle na into the tune of Maulok, Mildred and Dawit ng Kabataan. Iso nga nagbalin na po nga gayam may isuna. So, abangan niyo po yan. Iti maudihan ka nito, last words mo katigiti, madam nga agbubuya kanya tayo Facebook Live. Marami tayong OFW na followers and katigiti dumdumag ito'y probinsya tayo. Kada kayo amin apo nga kailiak dito Distrito 4 ti Isabela. Gaman ako muna iti nabara yung panang pasangbay kanyak apo. Nagpapasalamat din po ako dahil nabigyan ng pagkakataon ngayon na makapagsalita dito sa 97.7 Street Radio. Wow. At syempre po sa mga susunod pang araw, abangan niyo po ako at hang kayo mit maumuma nga makitkita dito nga lang. Of course, aabang ka namin dito and agbalin iso nga parte iti programa tayo. Apo, adun sa tiket na nga buray nga blessing katigiti followers and karamihan kasi ng aming followers nasa US, Hawaii and Hong Kong. May mga grupo kasi kami dyan at ano naman ang pwede nating mai-promise sa kanila? OFWs. Sa ating mga kababayan po dyan sa malayong mga bansa, nandito po kami para maghatid din ng kasiyahan at nandito rin po ang anak ninyo kung may problema kayong panglegal. Meron po akong Facebook page. I try to be as responsive as possible pero there's just so much messages po that I've been receiving the past few months. Pero kung may problema po kayo, meron po akong Facebook page. I try to help po in terms of legal advice. Nandyan po ako. Dahil kahit pa paano po nakahawak din tayo ng mga kaso ng ating mga OFW na may mga problema sa ibang bansa. Marami actually darating sa yan kasi ang dami nating mga kaibigan, mga kapatid na nangangailangan ng legal advices talaga. Oo. Most especially ngayon yung pag-aasawa, paghihiwalay, pag-aasawa, ang dami problema. So, inaasahan mo yan at alam ko nakahanda ka dyan, Attorney Sheena. Kayo agsina agsinatan kayo lata. Agsinatan. Oh, maganda yan. Ganda ng... Witty po ba yan, Manong John? Maganda. Very nice. Very good. Anyway, that's it. Hantay, adang amin iti panganakan na ti Kasar at her early age of 26. Adun ti mag-anagan na. Supay, narigat awan pa'y mitila kay ko. Apay nagatuti ko, kumpare. Ang nakakatawa, baka may humihingi pa sa iyo ng advice sa kanilang pagsasama. Ay, awan pa'y apo ti experience na ito. Anyway, balasang pa'y laang ni Ading Sheena at this moment.
Yes. Awang opo. boyfriend na. Awan. Oh my God. Oh, John Mark, watch out. Ang galing kumanta nitong si Kuya John Mark. Siguro nung nagbuhos ang Panginoon ng biyaya ng pagkanta, kayo pong dalawa, hinakot nyo. Salamat. Actually, I'm into writing and backup vocals, pero ang pinaka-main, ito. Kuya daw niya ako, mas nauna pa siya sa akin. Yeah, Kuya. 25 lang si John Mark. Ate pala niya. Ate. Anyway, mas gusto namin kasing tawaging Ading Sheena and ate. Kasi DJ programa mi, dagiti OFWs, we call ourselves Karuba, as in kapitbahay. And kapag harapan na, ading manang di awagam mi. So nga at this moment, hangkapay lang congresswoman, dumteng to pala kang ganito, awagan da kapay lang iti Ading Sheena. Ayan. So once again, thank you so much for dropping by. And again, aasahan namin ang muli mong pagdalaw sa mga susunod na pagkakataon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig. Okay. That's it. Ading Sheena Tan of District 4 of Isabela. Ngarod, Karuba, tayo nga pabayaginan. Ayan, mainit dito sa loob. Ayan. Thank you. Hindi ka na namin may hahatid sa labas. Okay. Yeah. Thank you. Yan, salamat ma'am. Okay. She's very pretty. Nagtayag ako na tayag ng siya. Bye.